hapon po. Isi-share ko lang po sa inyo. Ako nga pala po si Taxi Oragon. First day ko po lumabas ngayon. So hindi ko akalain na ganito na pala ka-traffic kahit QCQ pa lang. Meron kasi sila ginawa sa EDSA na bus lane. Kaya sobrang traffic pati dito sa Libes. Kasi yung bus lane nila yun, dire-diretso yun hanggang North EDSA. Kabilaan po yun. Kung pupunta ka ng Makati, galing kang Monumento, meron din po. Kung galing ka ng Makati to Monumento, meron din po. Diretso po yan. Meron siyang bakod na na semento. Kaya hindi ka pwedeng pumasok eh. Kaya nangyayari sobrang traffic. Kahit wala pa lahat pasok, medyo sobrang na traffic. Kaya walang kita. Pero okay lang. Ang importante, kahit pa paano kumita ng kaunti, hindi na tayo umasa sa gobyerno dahil ang gobyerno wala naman pera. Kaya kumita lang tayo ng pang-ulam, pangkain, pwede na. Huwag na tayong dumaing sa gobyerno masyado. Basta wag lang nila ibabalik ulit sa ECQ. Kasi pag nag-ECQ ulit tayo, patay na naman. Balik quarantine na naman tayo. Grabe. Ito mo traffic. Orasan ko po itong traffic na ito. Ayan po, sobrang traffic. Dito po sa Kalayaan to, going to Marikina. Grabe. Usad Bagong. Mahirap. Siguro Marikina to Makati to Marikina, tingin ko mga isang oras. Grabe, no? Wala pang pasukan yan, ha? Konti-konti pa lang yung nagbubukas ng mga tindahan. Naabangan ko yung deklarasyon ngayon ni Digong kung ano na kung GCQ na ba o babalik tayo sa ECQ. Sana sumunod naman ang tao sa sinasabi ng gobyerno para hindi na tayo nagkakaloko-loko. Kaninang umaga naikot ko yung buong Metro Manila. Wala, grabe. Daming walang mask. Walang sumisita. Sa amin sa Marikina hindi pwedeng walang mask. Kahit nasa labas ka ng bahay mo lang, sisitahin ka. May nag-iikot na barangay oras-oras. Kaya medyo konti lang ang COVID sa amin. Sana yung mga barangay naman sa ibang mayors, mag-ikot naman kayo. Para hindi na tayo lumalala. Matitigas ang ulo ng mga Pilipino. Pag wala nakakakita, okay. Pag nandyan naman, tago. Yan tayo eh.
Yan ang Pilipino eh. Ito, medyo bumibilis-bilis na po. Gusto nga pala mga kababayan ko sa Bicol. Lahat na mga Bicolano, mag-subscribe po kayo sa aking channel. Yung mga subscriber ni Boy Lado. Kahit makuha ko man lang yung kalahati, masaya na ako. Format talaga ng aking vlog, kung makabalik na sa normal ang pasada, maglilibre ako ng kahit araw-araw isang senior citizen, yung walang kakayahan masyado magbayad ng taxi, yung napipilitan lang mag-taxi. Halata mo naman yung kaya mag-taxi o hindi, yung napipilitan lang. Sana bumalik na yung normal. Manalangin tayo. Nasa bagong ilog na ako. Medyo mabilis na. May traffic sa stoplight, pero okay na rin. Pauwi na ako. Kasi may curfew tayo ngayon hanggang alas 10 lang. Kaya kailangan maaga makauwi. Baka matraffic. Maabutan tayo ng curfew. Kaya maganda na yung medyo maaga umuwi na, kahit konti pa lang ang kita. Okay na. Pambili na tayo ng bagong. So mga kapwa ko taxi driver, pakisubscribe lang po tayo. Maging mabait po tayo sa pasahero, Kasi puro kapos tayo, puro walang pera tao ngayon. Napipilitan lang mag-taxi mga yan dahil wala masakyan eh. Pero kung sigurado kung may mga jeep, hindi magta-taxi ang mga yan. Kaya wag naman natin samantalahin. Saka yung gustong sumakay ng taxi, magdala kayo ng alcohol. Bago kayo, siyempre sari-sari ang humahawak sa handle ng pintuan. Kaya pag hawak nyo, pagpasok nyo ng taxi, maghugas kagad kayo ng kamay para nakakasigurado tayo. Kami naman dito sa taxi, sa driver, medyo safety naman kami dahil nakapaikot sa amin ng yung plastic. Kaya medyo safety kami rito. Walang makakapasok na mikrobyo, wag lang umubo. Pero sa tingin ko,
mga sipon na lang yung ano, wala na masyadong COVID. Ewan ko ba sa gobyerno natin. Pati mga sipon sinama na lahat. Kaya parang nailong talilong tuloy tayo. Sige po, bye-bye po. Binabalita ko lang sa inyo na sobrang traffic sa EDSA at C5. Subayan niyo ulit bukas ang aking vlog. Makikita niyo kung gaano ang pang-araw-araw kong buhay. Ang buhay ng isang taxi uragon. Bye po. Thank you. Subscribe po.